Good morning guys! Hello! For today's video, magluluto tayo ng calamares. Tignan nyo naman. Napakaganda ng pusit. Pirang kilo tabi so. Akalain mo yun? Ito maliliit lang siya pero yung presyo niya sobrang mahal. Super. Kaya ngayon. Pirang nga na yan, kilo. Yung kilo nito is 2S. is 250 pero di kinaya ng budget ko. Yung binili ko lang is 3/4 for only 210 pesos. Pero ilang piraso lang siya guys. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sasabihin nyo naman hindi ko to hinugasan ha. Tignan nyo naman. Oh, bago ko siya hiwain, inalis ko na yung kulay itim nito. Anong tawag dito? Ata. Inalis ko na siya guys para pag hiniwa mo siya hindi na siya maingitim. Tulad dito, ito. Umpisahan na natin. Tsaka ito may inaalis dito, di ba? Matigas. Ayun. Ang tawag dyan, ay hindi ko alam. Maganda ang kutsilyo pang hiwa na. Pero tingnan yung mga talim yan, di ba? Oo. Gagawa tayo ng calamares. So, ayun na nga. Matagal-tagal to, di ba? Tulungan mo naman ako. Ikaw na nagbibideo. Maghiwa ka rin ito. Bilis na. Alisin natin to. Ito. Yan. Saka natin hiwain. Yan. Ito yung susunod natin gagawin. Lalagay muna tayo ng itlog. Ito. 2 itlog siya guys. At halo-haluin. Paminta. Ito guys, ilalagay natin harina. Gagawa tayo ng lagay sa pusit. Pang breeding. Breeding! Ano yun, manok? Ano yan? Breeding. Ano ba tawag doon? Breeding. Breeding. Breeding mix. Breeding? Breeding ng manok. Tapos pusitan luluto. Okay, isang Bicolana, nabubulol tayo sa mga pag-pronounce ng ano. Bicolanang Tagalog. Bicolanang Tagalog. Ito, dadahan-dahanin mo na siya halo-haluin para matunaw yung harina. Yan. Lalagyan natin siya ng pampalasa. Magic sarap! Baka naman! Ito siya guys. Lalagyan natin ng konting magic sarap. Para magkalasa yung ating panlagay sa pusit. Saka kulang siya ng asin. Alam mo yung asin? Andun pa. Naglalakbay pa ako papunta doon. Kukunin ko lang yung asin. Pwede pa kitang utusan. Tunga ang asin. Pa. Pwede pa ka lang po ka ng asin doon. Malayo yung lalakbay namin papunta doon sa Kupu. Andito kami ngayon dito sa likod na ano. Malilim kasi dito ngayon guys. Ayan. Kasi sobrang init doon. Dito ako sa likod na, ay sa may ano. Ayan. Sa bamboo. Ayun nga guys. Kumuha na siya ng asin. Ito na siya guys. Lalagay natin siya dito. Tignan mo naman yung wala pa lang laman yung asin. Ano ba yan? Pwede na yan. Simutin na lang natin guys. Mahirap na yung panahon ngayon. Wala tayong pambiling asin. Tignan nyo naman. Wala lang laman yung lagayan ko ng asin. Pero okay na to. Pampalasa ng konti. Tignan natin kung maalat o hindi. Walang asin. Okay na siya guys. Okay, next ngayon ay magpapainit na tayo ng kawali. Ayan na siya guys. Una, teka lang, di ba mainit yung kawali? Atayin mo muna mag-init siya. Hindi, yung muna ano. Tinan mo naman. Okay, next.
Diba, nag-uuna-una kahit hindi pa mainit yung ano. Antayin muna natin mainit yung ating mantika bago ilagay yung pusit. Siya guys. Lagyan natin. Konting halo. Tapos saka na natin ilalagay dito sa para maluto na siya. Ito guys. Yan. Pagkalagay natin ito lahat, diba tumataas ka sakit ng mantika guys. Yan, kasama yung konti. After nyan, gagawa tayo ng pang partner sa calamares. Ano ba tawag sa inyo nito? Dito kasi sa amin lato. Di ba sa lato dito? Ito sarap nito lato. Hindi yung lato na ginaganon. Ito next. Giwa tayo ng kamatis. Kasi pag nagliwa ako ng kamatis, inaalis ko yung buto. Ayan. Alisin muna natin yung buto. Hihiwain natin siya ng maliliit para ilagay natin doon sa lato. Meron akong ditong 3 kamatis. Lalagyan na natin, hiniwa natin kaninang kamatis. Napakasarap nito, sobra. Kamatis, ito yung sibuyas. Tapos, lalagyan natin ng konting kalamansi. Yun. Sarap. Balikan natin yung sipot dito ng pati. Pag nagluto ka ng calamares, siguradong tatalasot ng mantika. Nasapit yung mantika. Yan, luto na siya. Ay, dami na akong naluto. Masisira na lang yung aking diet. Tapos titikman na natin siya may kasamang lato. Pero mainit pa siya. Sarap niya sobra. Lalagyan mo siya ng lato. May konting sibuyas tsaka kamatis. Isasawsaw ko siya dito. Sarap niya sobra. Sira na naman yung aking diet. Kage man. Hop. Ulit pa. Masarap.